we support the idea po of people conserving water. So, any measure po na makakatulong para madagdagan po, para maiwasan po na gamitin natin yung potable water para sa recreation purposes or for cleaning, gamitin po natin, i-prioritize po natin for drinking purposes yung ating tubig dahil limitado na po yung supply talaga natin ngayon. Nagtagal ko yung tanong, how serious is our water shortage today? Is there really a crisis in the first place? For Manila Water po, yun nga po, yung reduction ng allocation ng supply namin, equivalent po siya sa konsumo ng 1.7 million people. So, equivalent yan sa population ng Quezon City, Makati, Mandaluyong, all combined. Okay. Yes po. So, hindi po kasi pwedeng hindi natin bigyan ng tubig. Iba pa po ito, idadagdag pa natin yung naapektuhan sa Maynila kasi ito pong 1.7 million people sa inyo pala? Sa Manila Water pa lang po yun. Okay. And the reduction is effectively more than 20% kasi talaga ng ano natin, ng supply. From 46 CFS to 36